Hello, mic test, hello. Hey, what's up guys? What's up? Welcome back to another video. Mga ka-joyride, kamusta po kayong lahat? One down na. One down pa lang. Hindi pa na down yung isa. Yun talaga yung importante. Oo. Wala pala akong baong distilled water. Para saan yung distilled water? Yung panghugas ko ng ano ni Rylan. Hinuhugasan ko muna ng distilled water. Pero hindi yung ano water ng tap. Lalo na yung sa atin, tubig sa atin, hindi siya safe sa nainumin eh. Matapang yung chlorine. Sabagay, napansin ko, nung nasa Surrey tayo na nagpapakulo ako ng tubig, yung kaserolang ginagamit ko pakuluan, okay lang eh. Oh. Nung pumunta na tayo ng Williams Lake, nagkaroon ng minerals. Ang ganda na dito ngayon, no? Dati sira-sira pa tong kalsada na to eh. Ay, ang ganda na, oh. Ah, ito na pala. Okay, let's go. So nandito tayo sa city central ng Surrey. Nandyan yung City Hall. May mga Filipino restaurant at store din dyan. Pero may pupuntahan tayong special na Filipino restaurant. Ito natin pipick upin yung pagkain. Namimiss ko mag-drive dito. Lagi ako nagda-drive dito eh. Tapos nag-drop ako at pick up dyan sa RBC Bank na yan, sa City Hall, dyan sa Central City na yan, na building na yan. Yeah. Shoutout po tayo ngayon. Shoutout kay Rina Zerudo. Thank you for the support. Shoutout din kay Albert Aboy. Shoutout kay Erbis Edward, kay Glenmark Sanchez, kay Nico Cavite na nag-apply sa Mercan. Sana makapasa ka. God bless you, man. And shoutout kay Haragan Pinoy Channel. Follow niyo po siya sa YouTube. Finger ba yung babae? Ayan. Kanina? Naka dirty finger dun sa ano, Kanina. dun sa liliko, dahil hindi lumiliko, pero nakaano na siya ron, nakabungad na siya. Ano ko nga, naka-dirty finger sa naka-dirty finger. Yeah. Yung driver na katabi niya.
Alright guys, pick up na natin yung pagkain. Binili natin dito sa La Mesa Grill. Ngayon pupunta na tayo sa hotel. Papahinga na. At sobrang pagod na galing sa long drive. At bukas ng umaga may appointment sa doktor. Ngayon magbabayad na. Oo, kasi dala natin eh, binigay sa atin eh. Ha? Binigay sa atin 'yan, 'di ba? Eh ngayon ibabalik natin sa kanila eh. Pagka dala daw natin, wala tayong babayaran shipping fee. Eh kaso hindi natin dala. So tayo magbabayad ng papadala sa kanila. Ang magpapadala yung Onitrix. Pero yan yung damit simula kagabi. Hindi perfect. Text ka no, daddy? Ha? Text ka no? Oo nga, text ka no. Namiss nila ako. Yang dyan sa Texcan, dyan lagi yung first pick up ko nung nagtatrabaho ako sa courier dito. Ito yung tinatawag nilang Scout Road. Papunta tayo ngayon sa King George Boulevard. Bumili pa tayo mamahaling car seat. Gusto nyo lang din naman nakapaw. Pabili-bili pang car seat. Gusto na naman dito na. Dito na kayo sa laman. Diyan. So ito na yung King George Boulevard. Yung kabilang way papunta doon sa likod natin, yun papunta ganun. Yun naman ang papunta ng Burnaby tsaka New Westminster. Mas malong way ang pabalik. Okay, kasi para isang ganun lang yung way natin, hindi yung ikot-ikot pa. Hindi siya long way ah. Ikot na ako. Ay, Kala mo lang alam mo, long way. hindi pala ako bumili ng rice. Tanga. Ay! Yung bumiling rice? Wala akong rice. Ano Meron yan? ako dalang tinapay. Sa bagay, pansit naman yan eh. Meron ko na naalala ko. Tignan na yun lang. Daan tayong Surrey Central, bili tayong rice. Ay, sige. Ay, saan ka bibili doon? Kay Sa? yung dating bahay kubo. Wala nang bahay ko po. Sarado na yon. Wala na, di ba nagpunta tayo? Saan tayo bibili ng rice? Di ba may rice dun sa Chinese store? Yeah. Ano, yung parang fried rice. O yun na lang. Tingin mo. Hindi, alam ko may plain rice dun eh. Hindi ko matandaan eh. Ano sa tingin mo? Di ba mayroon dun ano yung Kay Ruben, malapit. Si Ruben o kaya si malayo yung Ruben. Malayo. Yung fiesta, Filipino fiesta ba yan?
Ayun, Grand Kitchen pala. Doon na lang tayo bumili ng rice. Dito na sana tayo eh. Police. Ay, wala napansin ang ganyan police officer. What do you want? Don't tell me, hindi ka na naman ha. Sinuluwa mo lang eh. Mali. Rero, lumayas ka nga ha. So ito guys, ito yung highway na King George. Pag dinire-diretso mo to, punta dun sa south, ang matutuntun mo yung border na ng US. Punta ka na ng US. Saan na yun? Ayun na yung Grand Kitchen. Ganda na ng store nila. Ito ba yung Grand Kitchen? Sana may rice. Skip the dishes na rin pala sila oh. Okay, nakabili na tayo ng rice. At yun nga, talaga rice lang ang binili natin. So kaya kabisado ko tong lugar na to kasi yung skip the dishes na yan, nagtatrabaho ko dati dyan eh. Ginagawa ko doon sa skip the dishes, nandito lang ako sa kotse, maghihintay lang ako ng order sa cellphone ko, kukuhanin ko yung order ng customer doon sa restaurant na yon, tapos i-deliver ko sa bahay nila, tapos babayaran ako ng delivering fee, tapos may mga extra tip, mga ganun. Si Ate Rian today. So mag-u-turn na tayo dito kaysa sa papasok pa tayo dyan sa road na yan kasi mas malayo dyan tsaka mas traffic. Dito mas mabilis. May ambulance, padaanin muna natin siya. Tabi muna tayo ng konti dito sa gilid. Sabihan sila. Ganun ang buhay dito sa Surrey nung nandito pa kami. Laging busy. Busy palagi kung saan saan. Yung highway laging busy. Laging traffic.
Diyan pa kaya nakatira si Kuya Jose? Gulat kami dalawa ni Ryler. Ha? Talaga yata. Talaga! At trip pa tuloy ah. Ha? Naiitlip pa seko eh. Tapos bilang uminom. Ay, ayan. Okay lang siya? Buti na lang may rice na nabili dito sa isang restaurant sa Grand Kitchen. Galing, kasya tayo. Alam ko hindi ka kasya. Maraming salamat sa panonood guys. Nandito na tayo sa hotel. Yeah, And mas malayo yung please pabalik. don't forget to like and share. Paki-subscribe na rin po ako. Maraming salamat. God bless you all. Ito na tayo